Mga pet malu, good morning! Hinahanap tayong rabbit, di natin alam. Buti na lang maganda talaga yung mating ni Kaditas. Yan, grabe sponsor. Alam mo, sponsor Ito, mabait nating isang do ng anak. So, kakukuha ko lang ng anak doon. Nasa sulo kasi. So, sisigaw yung anak ko. Anak daw yung isang do. Eto, kinuha na natin doon sa sulok. So, ilipat natin dito mga pet malu. Diba? Ito yan mga pet malu. Nice blessing. Kala ko hindi nabuntis kasi summer 6 yung pina-stud natin. 2 lang yung nanganak. At least may nanganak. Ito habol pa. Oh, ayun si Gawad Rose. Gawad Rose, may nanganak Hindi ko alam. Ito. Diba? Pito. Ito. Yung white natin na galing magaling mag-alaga mga pet malu. So standby tayo. Ayan. Ililipat natin dito. Sinayin natin ng mating. Ay ng Nestbox. Ito lang, mabait yung nanay. Nasaan yung ginawa mo? Ayan diba? Ganda ng mating Naka-elevate. Iwas sa predator natin. Ayos. Thanks mami da. So babalik ko na yung anak mo dyan. Kuhain ko lang yung mga poor mo para mailagay sa Nestbox. Malinti yung puti. Alin? Ang puti mo binili mo. Sige. So. Yan, sasama nyo yung balahibo sa kamay mga pet malu para hindi mawala yung amoy ng mother dog. Hindi siya manibago sa amoy. So, 4 na black, 3 white. Ilang white? 3 white. Baka yung tatay. Oo nga. Okay. Nakakatawa. Ito black to. Pero alam mo buntis siya? Mga pet malu. Kiyat. Hindi mo alam Hindi mo alam. Okay. Tali nung maigi, di ba nakakaano yan? Oo. So, i-secure natin yung mga pet malu. Yan. Secure natin dun. So, thanks for watching mga pet malu. Bago ka sa channel natin, subscribe ka naman dyan. Updated ka sa mga video natin. Good morning!